Pusong pasasalamat, salamat, salamat, salamat sa RTM. Ang pinakaenog sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RDN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programa Barbareta Silatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barbareta Asimplatika. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika. Pera padala. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan. Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS, ang probinsyano, number 60. Ang probinsyano party list, sisenta sa balota. Ang probinsyano, number 60. Ang probinsyano party list, sisenta sa balota. Ang probinsyano, number 60. Ang probinsyano party list, basta from Dilodi. Political advertisement page 4 by Ang Provinciano Party List, Manila address 15A, Scott Raleigh Street, Barangay Laging Handa, Quezon City by John Moises Briagas, Ben Imperial Street, Legazpi City. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nabibigay buhay. Dito na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Shut up, don't
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm Huwag nang amoy kulong Kahit sampay sa loob Makabloom sa charm Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Kung panumin man siya Hello Right Bar Blue Isang labanan yan Right Bar Blue Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung panumin man siya Hello Right Bar Blue Isang labanan yan As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Mga idol, alam nyo ba, mas na-i-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mancha. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mancha. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mancha agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. You need toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay mas alaga. Mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, but keep it fresh with regular use. You need toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay mas alaga. Mas protektado pa yun. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luilier, Pera Padala. Nakagat ka sa ayan, irabax mo na yan. Nakalimot ka kaupos, irabax mo na yan. Magpapakula na sa Rabax Annual Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po silang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin na kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin-asertado. Alaga, Rabax yan. Rabax Annual Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang arat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Rabax Annual Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sa na. Ang booster, pre-exposure, seniors and PWD. 499 sa na. Ang Copan Sira Flu Vaccine. Pneumonia Vaccine. Asin iba pa. Kaya't payag na. Sali ka na. Sa Rabax Annual Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Rabax Annual Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfaro Street, San Miguel, Area City. Sa taas na, Law Office, the Attorney Ferdinandinho, Arani, Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, salon fang, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSB Building in front of Landa Eureka, Gonzales Street, San Francisco, Area City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na! Kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos! Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda ng preventive maintenance services para sa gabos na klase ng bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-886-5909, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Sa panagos na pag-asigura na ang piragtaon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtinino, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na nai na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagan dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, at sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto sa kungunyan. Tayo na sa Enloyer, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay na tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Ito na sa Enloyer, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
technology. May antibacterial na. Ang ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, kupadungin masa. Hello Light Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kupadungin masa. Hello Light Bar Blue. Isang labanan yan. As tested at Cotton and Polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Bright Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo ba? Mas na-i-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol? Nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo. Smart 2. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Prito ulam na masebo. Smart o artero. Smart. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Cover one to touch. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahit. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ibig ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay mas alaga. Mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay mas alaga. Mas protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sindan ng preventive maintenance services para sa gabos na klase ng bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Political advertisement paid for by ang Provinciano Party List, Manila address 15A Scott Raleigh Street, Barangay Laging Handa, Quezon City by John Moises Brianas, Ben Imperial Street, Legazpi City. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na.